ang under sa Hyundai Atos mga bay. Okay pa kayo gandar. All goods pa kayo. O, tanawa. O, wala na yung aso-aso niya. Wala na yung aso-aso. All goods kayo. Dire. Awa. Wala plastic. Kanting iluwag. Wala ilok-ilok-sok na bay. Radiator, ilog tayo, wadyo na o. Ilog tayo. Wala na siya thermostat mga bagi. Direct lang eh. Wala na siya thermostat. Pero dili ginisad kayo sa bowl rin mga bay nga. Sige kapliho nila. Dapat dili rin siya magtubil. So 3 mga bay so far. Kaupat na ako nagibigay-gabayan. Wala ko yung tubil-tubil direct. Wala na sukat na akuan. So all goods naka serbato na ba, guwapo kay serbato. So ilom kay ganda rin, naka open pipe lang din siya kay buslot yung tambutso ani. Kaya pakita na ko yung tambutso ng buslot ito ha. Muna yung tambutso na buslot mo na yung guwapo kay ganda na ba. Yan ang pinto din ako ang ligid 100% pa ng ligid mga bay oh. 100% pa na mga baga pa kayo. 100% baga ang sulod 100% perting limpyo ha at timan kay nako niyo wala nang ikuha cover dali kay kuspo kaya ang likod ray wala pero pangita kuhaon yung cover na apang cover ani kani saka kanaog ang sa amin dres likod oh. Limpyo kay bangko mga bay diri sa pinakalikod di mano na di mano limpyo kay dashboard mga bay. So pag magana pang ang aircon na gana ha bugno kay aircon na ni pero wala pa nako gitauran o belt o pulya kay gipalitan pa nako. Tubangan nga ligid 100% for goods. So align naka-align kina mga bay. Okay kini padaganon. Para yang belt to wala na tauran kay ang pulya na daot ako pang gipalitan. So bugno kay ni aircon. Sa mga interesado dia ano yung video all goods tayo walay paki o walay uyog o perfect smooth kini mga bay butang itag tubig dahil sa kabaso o tukan ng tubig ha diba at tininga o gana o natanggalan natin yung mga air cleaner. Itong distributor linisan natin to sinimulan ko na naglinisan tapos dito din sa transmission linisan natin yan kasi grabe yung dumi niyan para makikita natin kung saan ba talaga yung tagas kasi may nakikita ako dito saan to galing baka dito yan sa distributor hindi ko lang alam kung sa distributor ba yan galing hindi naman siguro yan dyan sa block kung sa block yan wala palat tayo ng gasket pero sige lang makita natin yan pag malinis na malalaman talaga natin kung saan yung tagas tapos dito hindi ko muna palitan yung coolant kasi hindi ko nakita saan yung drain doon na lang sa shop kasi magpapashop tayo nito dahil po dyan sa mga bay yung wheel seal dyan sa kang shop doon sa may transmission yan ang paggawa natin tapos dito nalinisan na natin konti yan dito yung mga linya parang all goods naman tapos kinuha ko yung bracket dito na humaharang kasi okay naman wala namang problema pasukan pala ng dumi mga bayo yung paglinis ko putik so lagyan natin ito ng silupin sa pagbrush siguro mga bay lagyan natin ng silupin para hindi mapasukan ng dumi. Nandito, konti-konti ko nang nalinis dito mga bay. Walang tagas nakikita ko dito. Siguro, pinalitan na dito ng bagong gasket cover. Hindi ko lang alam, pero parang luma talaga to mga bay. Palitan lang natin yan. Pero wala namang tagas dito. Dati parang tagas to, parang siguro pinalitan nila to. Tapos itong distributor, gusto ko sanang tanggalin. Pero yung align na yan, tandaan lang natin kasi parang align kasi ito yung distributor hindi ito basta basta na ano lang pagtanggal mo dyan na diretso na
Lang hindi siguro. Linya na, dito pala nakalagay yung ignition coil na isa mga bayo. Diyan pala oh. Kita ko na. So, yan. Pati ito, pinturahan ko to ng itim para hindi siya highlights ba. Para all goods. Tapos, tanggalin natin dyan. Tanggalin natin yan. Tapos, parang dito natin yan ilagay oh, sa ilalim. Kasi may lagayan dito. Dito ba? Para all goods. Ito, nahigpitan na natin to. Pero parang disalign mga bayo. Tignan niyo disalign, diba? So, gagawin lang natin is dito. Luwagan natin yung isa. Tapos, doon natin ipatakbo. Dito naman ang importante na para para maigpit ba. Tapos, darating na yung ano natin ngayon. Yung pulya sa ating aircon. Kaya, kakabit na natin yung aircon mamaya mga bay. So, tignan natin kung all goods ba yung aircon natin. Let's go! Bay, dito na yung order natin na pulya sa ating Hyundai Atos. Sa aircon mga bay. Aircon. Aircon. Tama. Pagkabalot. Circuit lang ba? Maganda ito mga bay kasi circuit lang. Matagal na ito na stock ha. Natin. Circuit yun ba? Grabe. Tignan natin yung so ito po yung standard. Mukha na sila mga buksan natin. Kung parehas lang ba, parehas lang mga bay, parehas lang kalaki. Ito po siya, same groove. So ikabit na natin ito mga bay, made in Japan circuit. Ayos. So palitan natin mga bay para masubukan na natin yung aircon. May kunting galoso pero ano na natin to, lihain lang natin to. Let's go.